jara po takyabong, tanumat pa, nanay ay, panabo. Tatay, happy birthday po. Ayan tayo. Tay, dito lang tayo sa gitna na. Alright. Ayan, tingin na lang tayo doon. So, good afternoon po sa ating lahat and sa ating birthday celebrant, Mr. Dante Barlaan. Happy 55th birthday po sa inyo, tatay. And tatay, matanong ko lang, may idea ka ba kung kanino galing yung surpresang ito para sa inyo? Walang idea, tatay, kung kanino galing. So itong surprise din po na ito, tayo, meron din po silang pinadalang message na babasahin ko na lang po para sa inyo. Alright, tayo, basahin ko na lang po yung message nila. Hi tatay, happy 55th birthday sa'yo, tay. Kumusta ka po? Alam ko pong medyo hindi timing yung surprise na to kasi po dahil sa pagkawala ni Lola. Ganun pa man, sana mapasaya ka namin sa surprise na to. Ay hindi man ako laging nangangamusta sa'yo, hindi ibig sabihin na hindi kita mahal. Mahal na mahal kita, tay. Mahal ko kayo ni nanay. Pasensya ka na, tay. Alam ko na ang dami kong pagkukulang sa'yo bilang anak mo. Hayaan mo unti-unti ay babawi ako sa'yo. Ay ingatan mo lagi ang sarili mo. Huwag mong pababayaan ang kalusugan mo at mag-iingat ka palagi. Ang tanging hiling ko sa Panginoon ay bigyan ka ng malakas na pangangatawan. Bigyan ka pa ng Panginoon ng madaming birthday. Alam ko, tayo, sa buong buhay mo, first time mo lang makaranas ng ganito. Okay ka lang, tay? Sana napangiti ka namin ni Denver. Tay, maraming salamat sa iyo sa pagmamahal mo. Alam kong hindi tayo ganun ka-close kasi pagka-graduate ko ng high school, nandito na ako sa Cavite. Pero mahal na mahal kita, tay. Ang dami kong gustong sabihin pero baka umiyak ka pa. Umangit ka, hindi mo na ako kamukha. Ayan, tayo, smile lang. Huwag kang laging masungit, ha. Huwag laging galit. Tas huwag kang gala ng gala. Kasi kahit hirap na hirap ka maglakad, hilig mong gumala. Hayaan mo, pag wala ng COVID at pwede nang umuwi, uuwi ako dyan. Pasyal kita sa Jollibee. Pakainin ng favorite mong spaghetti at fried chicken. O paano, tay? Hindi ko na po hahabaan. Once again, happy 55th birthday ulit. We love you, tatay. Stay safe. Nagmamahal, Diane and Denver. Ayan, palakpakan naman natin ang ating emotional na birthday celebrant, Tatay Dante Barlaan. And tatay, kaya mo ba, makakapag-message ka ba para kay Mr. Denver and Mama Diana? Ayan. May message ka ba, tay? Maraming salamat yung mga anak ko. Ito muna pa. Bakit kayo? Maraming salamat. Alright, palakpakan naman po natin ulit si Tatay Dante. And my request to everyone na sabay-sabay na lang din po natin kantahan si Tatay ng happy birthday po. Alright, kantahan po natin si Tatay, mga bata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright.
Alright, tatay. And meron po tayong cake na nakahanda, tay. And before we blow the candle, tatay, wish na lang po muna tayo bago po natin hipan yung candle, okay? Medyo mahangin, tay. Alright. Wish na lang, tay. Alright. And blow. Alright. Once again, happy 55th birthday po sa inyo, Tatay Dante. And picture na